Hi guys! Welcome to my channel again. Today, magluluto tayo ng sutang hun soup. Madali lang po siya at very easy access ang mga ingredients. So, ito na ating ingredients. Meron akong napa cabbage and may taki mushroom. Meron din tayo syempre, sutang hon. Binabad ko na yan and gupit-gupitin natin mamaya. So, yung pong cabbage natin, pwede pong ordinary lang na cabbage. Pero, syempre, matamis kasi itong napa-cabbage, di po ba? So, ayan. Sandali lang. Itong sutango natin, kailangan paghiwahiwalayin natin para hindi isang, mong, baka isa lang tao ang makaano niyan. Pag, <laughs> pag iniskop isang tao lang ang magkaroon. <laughs> so, ito na. Meron din ako dito ng pork belly. In-slice ko ng manipis na manipis. Meron pong technique dyan kung paano mag-slice ng manipis. And ito ng aking meatballs. Hihiwain natin yan ng half. Meron din akong carrots. Yan. Tapos meron din siyempre na luya, bawang, sibuyas, and ng green onions. Lagi kong ginagamit po yung white parts of green onions kasi nakakapagbigay ng mat ibang lasa sa ating niluluto. So ito nalagyan ko na ayan eksakto po 'yan isang kutsara na olive oil. Kasi soup 'yan. So hindi kailangan maraming mantika. So gisa-gisa na tayo ng sibuyas. nawawala no, wala aking panghalo. Hehe. <laughs> Yan, lagay na natin si Buyas. Haluin lang natin. Stir fry natin hanggang maging mabango na yung ating sibuyas. Alam nyo na ang drill, ganun talaga. Pababanguhin mo na si sibuyas. Then, lagay natin yung ating bawang. Tapos, yung ating green onions. Yung white part ng green onions po. Kasi, ewan ko ba, gustong gusto ko yun. So, kung wala naman kayo, optional naman po yan. So, ginagamit ko lang yan. Nilalagay ko kasi meron. And, talagang nakakapagpalagay po yun, nakakapagdagdag po yun ng ano, ng tamis. So, ito na. Stir fry natin hanggang siya mabango. Para po madaling maluto yung ating sibuyas, laglagan natin ng ilang pirasong asin. Hehe, <laughs> laglagan talaga. Yan. Madali po mag-caramelize. And then, na natin yung pork belly. pag-slice po ng pork belly para manipis na manipis. I-half frozen mo ang yung pork belly. Tapos saka mo islice in pag half frozen siya. Andali ang nipis. Kahit parang kasing nipis lang ng papel, okay lang. Basta half frozen po siya. Ayun ang technique. So, stir fry lang natin yung ating karne hanggang sa ano na siya yung wala na siyang dugo. Tapos, lagyan na natin yung bawang. Parang nasabi ko na kanina pa yung bawang eh. <laughs> Stir fry lang natin siya hanggang wala nang ano talaga siya. Yung caramelized ng onions natin, mabango na yung garlic natin, tapos yung ating karne, wala nang pinkish So, okay na yan. Lalagyan na natin siya ng sabaw. So, meron akong isang basong chicken broth. Tapos, lalagdagan natin ng plain water. Ayan. So, balit tatlong cups ang, lal ang lalagay natin sa bawo. Isa pa. Ayan. 1 cup of chicken broth, 2 cups of filtered water. Ayan. Tapos, takpan natin siya para kumulo. Ayun pong nilagay ko ay ano, isang pakete yun ng dashi. Nakakalimutan ko eh, dashi. <laughs> Ito naman miso. Yan. Dalawang kutsara lang po. Ano yan? Miso paste. Pero nilagay ko sa hot water para matunaw kasi yung miso paste ang hirap niyang itunaw pag nandyan sa soup ay eh, buo-buo. Kaya nilagay ko muna sa hot water. Yung pong natira pag malamig na pwede ilagay sa ref. Pwede uling gamitin bukas. Hindi itatapon. So ito ng repulyo natin hiwain natin ng ano, manipis na manipis. Yung pinakadulo niya na dahon, pinakahuli natin ilalagay yon ilalahok. Pero yung mga, yung parte pong ano, yung, yung mapuputi, maunahin nating ilagay yan. Kasi medyo, ano yun, syempre, pakuluan muna natin yung bago natin ilagay yung dahon. Kanina iniisip ko na huwag ilahat ito pero parang gusto kong ilahat na lang para maraming gulay. Pwede din pong lagyan nyo ito ng hipon kaya lang inaisip ko na huwag na lagyan dahil lang meron ng ano, meatballs. So, keep the hipon for tomorrow. Ito lang po ang ulam namin tapos merong ano Ako ilalagay ko 'yan sa noodles pero yung dalawa kong kasama yung ulam nila yan sa kanin So meron lang akong ano dalawang side dish na yung aking uh, ano pickled na cucumber tapos yung ano labanos na pickled 'yun lang po Yan, lalagyan natin ng dalawang itlog. Kasi itong soup na to, talagang overload na siya kaya hindi mo na kailangan ng kung ano pang ulam, basta ako itong soup na to tapos dalawang ano, dalawang side dish, okay na 'yan. Tapos may kanin sila. Ako naman may, loader, may noodles. Siguro mapapansin nyo, 'yung laging nanonood ng video ko tatlo kami sa bahay pero dalawa lang lagi ang piniprepare ko na mga heavy ano heavy meal kasi po ako hindi ako laging kumakain ng kanin pag napagusto lang and mostly ang kinakain ko ay ano oatmeal gulay tapos yung lugaw and hindi rin po ako masyadong kumakain ng karne nagluluto ako pero I don't really eat meat. So, kaya makikita nyo pag nagpiprepare ako ng platings, dalawa lang lagi. Basta heavy meal, dalawa lang. Kasi hindi ko kaya yon Kasi meron po akong ano, <laughs> operation na. <laughs> Sabi nga, operado na. So, yun, maingat na sa pagkain. Ito na, nilagay ko na yung meatballs. Yung maliit kong kawali, piprito natin yung ano, itlog i-scramble natin siya. Kasi parang toppings natin yung sa soup. Ano po yun? Extra protein. Kasi may protein yung soup natin na yung pork belly. Tapos extra protein yung eggs. Kasi nga po, again, ulam na po yun sa kanin. Yung soup na yan wala na pong iba, hindi na ako magluto ng ulam, ng karne, hindi na ako magluto ng isda o ano pa man, yan lang po. So kaya uh, overload na. Dapat dapat nga hipon ng lalaho ko diyan pero lalahukan ko lang hipon pero dalawa na yung protein niya, may meatballs, tatlo na may itlog pa. So enough, more than enough. So, makita nyo po kung, pag, kung ako. Pagka nagluto ako lang heavy na ganyan, ibig sabihin, single dish. Yun lang po. Pero, meron naman ako mga side dish. Meron akong atsarang labanus, atsarang pipino, yung ganun. Insalada pala. set aside lang natin to. Mamaya natin lalagay yan sa ano. Sa final na. Lipat natin yung soup. Kasi okay na naman siya. Ilalagay na natin yung ano. Madali na lang maluto yung enoki mushroom at saka yung ano yung carrots kailangan medyo crunchy pa yan maya o oh, ito naglumokso po yung aking camera <laughs> nilagay ko na yung meatballs <laughs> pati itlog yan pati carrots and then ulit natin yan isang kulo lang para lang malo, makuluyan yung meatballs yan lagay na natin itong sutanghon ipailalim natin ng maluto ito na po yung pinakalas na ano, repolyo, yung mga dahon. punong-puno yan pero mamaya mag ano yan lulubog tingnan nyo po ang daming gulay kaya ano na yan overload na talaga Yan, madali na lang. Isang kulo na lang yan. Kakabar natin. Tapos, isang kulo na lang para maluto yung sutanghon. And then, okay na. Kung malaki po kayong pamilya, halimbawa, kami kasi tatlo. I-divide ko lang yung tatlo. Pero, kung kayo ay mga apat, lima, lakihan nyo po ang kaldero nyo. Tapos, damihan nyo ang sabaw. Kasi, ito po very concentrated to para sa amin. Napakasarap po at malasa yan. Pero siyempre, timplahan nyo din ang naaayon sa inyong panlasa. Siyempre, lalo kung marami ang kakain, damihan mo ang sabaw, siyempre, dagdagan mo ng kaunting patis. Tapos, dagdagan mo ng kaunting asin pa. Wag lang mo, wag na lang dagdagan ng toyo kasi para yung kulay niya eh hindi maalis yung magandang kulay. Kasi pagka nilagyan mo ng toyo, ng toyo, ano yan, lalabo. Tapos hindi mo na makikita yung magandang green, yellow, tsaka yung orange na carrot. So, okay na yan. Thank you for watching. Sana kita-kita ulit tayo sa susunod na video. At inyo po itong subukan. Para malaman nyo yung sinasabi ko. Ang sarap niya. Malasa, matipid. Well, sabihin mo mahal din kahit ganyan. Pero, Okay na po yan sa isang pamilya, kung 4-5, pwede na yan, damihan nyo lang ang sabaw. Eh, sa amin, but concentrated yan, kasi yun ang gusto namin, malapot lang, yung kakaunti ang sabaw. Pero, pag marami kayo, damihan mo ang sabaw. At, syempre, dag, pag marami ng sabaw, dagdagan mo ng kaunting patis, and kaunting asin, yan. Basta, ano lang yan, ah, timplahan sa naaayon sa inyong panlasa. Sige maraming salamat See you again next time